Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:20. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-13 ng petsa sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayontang oks lang kita sining mga inoras. Yara lang sa safety nga kahimtangan, no? Ang Negros Occidental ga duging ang kaso
Sobra 200 siya. Ay, ang Bacolod, ati siling nila, taas-taas man gyapon kay sobra 40 mo. Ay, gid amo gining masadyagin, pero paghalong gid sa mga kaaksyon ta, kunway isang dapat nga kadtuan, hindi na lang maglarga. Kung may mga kaladtuan nga masyado gid ka importante, ti alang-alang tama na ipaiway kundi kadtuan naton, but social distancing, naka-face mask kag facial gid lamang ang aton sining paminsaron. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa San Carlos City? Padayon pa sa karon ang investigasyon sa mga kapulisan. Gintukod ang task force Kui matapos nga ginlutang ini kagabi ang isa sa mga pioneer man kag political advisors sa unang distrito sang probinsya. Ining si Marton Kui nga ginlutang ini kagabi kag ginapasol pa sa mga kapulisan kung sino ang naglutang, di nakapwesto kay may mga aligasyon nga daw layo-layo kunong nakapwesto ni ang suspect nga naglutang sa kay Marton Kui nga magapauli na kuntani halin dira sa iya opisina sa Emerald Building, no? Para lang na lapit sa City Hall Manila mo. Tiga ay nanong sitwasyon man. Si Marton Quick kinilala maning sadto ka alyado kag isa sa mga political operator ni anay Congressman Joel Ledesma sang una nga distrito sang probinsya. Pero daw nalakip ni ang ngalan niya sining aligarman nga ti nagdagsa man ng droga, no, dra sa banwasang Calatrava. Ato ni baloon karon dugay-dugay kung ano ginang pinaka-latest nga investigation sa mga kapulisan asto sa motive kag mga suspect nga nagalutang sa kay Marton Quick dra sa San Carlos City mga kaaksyon. Ato dito sa aksyon na Brian Morden kag aksyon na Jan Diaz kag kalakip man si aksyon Nixon Tahom dito sa area since pa kagabi nga naglargang aton sining patrol. Aton ibaloon karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan man diri sa syudad. Kamusta kamulya mga kaaksyon amon sa kanginan? Pagaro tagam-tagam gina kay kabudlay gid sang sitwasyon. Samtang sa mga kabaranggayan kag kapurukan sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, kabayong tanga okslang kita sining mga inadlaw. Naway pa tsansa nga magulan, napisar nga nagtulo man kay inang manipis nga pagulan kay nasang aga, pero ti sang pagro adlaw naguntat man kag subong init na naman. Sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental, kalakip man mga kaaksyon sa Bugos nga Rion 6. Kamusta kamuya mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang okslang kita sa siningadlaw. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon, balita, banat, bulig. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod na si aksyon na Marlon Hinovilla. Ini may kantanan sa reaksyon ni Gobernador Eugenio Jose Lacson. Tigob Lacson nagalaom nga matagan hostisya ang pagpatay kay Provincial Consultant Marton Quick.
si Kui nakamuno gidman nga magpapili alkalde sa Banwa sang Tubuso suno sa gobernador. Angot sa politika ni Ayhan na noon pero ti sandig tani sa investigasyon sa mga kapulisan kung anano gid ang pinakamotibo. Grabe man to yung nagluthang. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Concern sa mga returning overseas Filipino o kon ROF nga ginpalabot sa mga opisyal sang syudad talakay sa meeting sang EOC sining aga. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, maki-update ta sa sining kaso batok sa kay Christopher Tulot plato sang Police Station 9 kay kahapon sang hapon daw na hingagaw nga ma-subscribe ang affidavit sini. Ambot subong adlaw kung anong status ang kaso ni Tulot dira sa Police Station 9. Ato ni maloon karon upod sa kay Aksyon Eden Abuso. Kalakip man mga kaaksyon, kapulisan upod ang City Legal Office nagtukod sang task force nga hugot nga mag-implementar sang health protocol sa 3 ka mga mayor nga merkado sang syudad. Kag sa nukpo nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden kag Aksyon John Diaz sa San Carlos maki-update ta sining kaso nga paglutang sa kay Martin Cui o Martin Cui karon nga adlaw no ibaluon ta kun anong latest nga investigasyon sang mga kapulisan. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, COVID-19 bed capacity sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, amat-amat na nga nagakapuno. Samtang sa aton sini mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon no Roger Gotib. 17 anyos nga nadakpan sa may bust operations inquest na siningan. Samtang balita naman sa La Carlota, gabalita ni Aksyon na Percival Villamor, 4 na kadlaw ang pagbantay sang kapulisan sa pagbutang sa mga checkpoint sa area sang Barangay Araal matapos na may 8 nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita nasyonal. Upod gi Aksyon na Dorel Cabato, A4 priority list posible mabakunahan sang COVID-19 vaccine sa Mayo o kon Hunyo. Kag ginadoso nga bayanihan 3 posible nga aprobahan na sang Joint Committee sang Kamara. Kag maki-update kita sa panibag-o naman nga palayag sang presidente kagabi sa ulat ng Pangulo, mga kaaksyon. May mga pangbumbahan naman siya kagabi. Secretary De Lima or Senadora Laila De Lima, isa sa mga sintroto sang iya sininga mga statement, mga kaaksyon. Aton palabayan na karon na sa report sang News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato plus sining update sang COVID-19 sa bugos nga Rion 6, bugos nga Pungsod, Pilipinas, kag diri sa Negros Occidental, kag syudad man sa Bacolod, kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diliginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon tang nagpamati na nakachibog na sang palanyagahon ta kung wala pa paghimos na kay dugay-dugay tigirigma na. No? Ang iban sini nakatapos na ganin mo nagahilay-hilay na ang iban naton nga mga kaaksyon.
Sige, sa mga ka-aksyon tadang naka-monitor na via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, liog ta i-share kag i-like sa aton sining programa sa Aksyon Balita Banat Bulig, i-like kag i-share ang aton sining program kay siguraduhon ta dugay-dugay ang mga mensahe ninyo pang basahon taman na, plus ang aton sining mga ka-aksyon via website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta by Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kay yari ng resulta ho sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Martes, April 13, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 15 kag 18, liwat 15 and 18. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga ka-aksyon ta dira, mga ka-aksyon nga nagapamati sa sining nga udto, luwas nga dinaguso pang problema sa COVID-19 ga dinaguso man ang pinatsanay diri sa probinsya sang Negros Occidental. O sige, sa mga ka-aksyon ta daligid lang ha kay i-plastar ta ni Mayo ho parang bisan paano ma-acknowledge kamo namon mga ka-aksyon. Kag hindi kamo anay magtalikod, di ba? Oh. Kaya ang iban tapos basa nagatalikod na, no? Steady pulse lang kamo dabla kay para nga magkakuha kamo sa mga balita. Hindi kay talikdan nyo ko dayon. Hindi magtalikod bala. Ato ba nga ako? No? Sige. May lang pamati. Anong na murarat gidang kalimutaw ni Sunny Sioso, no? Anong namurarat sang kalimutaw mo sa Anisyoso, no? Sige kay Roslyn Tadalgo Filizardo Canyosa, may lang pamati. Sa kay Tidi Toquero Sr., Welma Herola Bertomin, kay Madam Verinia San Antonio Olpenda, Mary Jane Singson, may lang pamati. At Kim Iriman, kay Jomar Idulag, kay Alunan Soset, may lang pamati Alunan Soset. No? Kay Nining Grate, kay Catalina Panaligan Amar, kay Rino Concepcion Jr., Homa Lumina, present man si Homa Lumina. Thank you so much, Madam. And Sofia Labto, kay Juna Garcia, Rochelle Evangelista, Jomar Campos, kay Richard Husol, Lisa Guadalupe, kay Paring Kinalon Sagay sa Tokyo, Japan. Joan Gasper Cañete, kay Fukuda Eleanor, may lang pamati Ma'am Fukuda sa sining mga inoras. Kay Pelton Dipora, kay Tom John Hingos, and Rodora Syoko, kay Emily Hindrala, Elizabeth Malaka Gamala, kay Jessica Ilostre, Susan Alquesa, Jonima Tassi Jops, grabe ngalan niya, Jonima Tassi Jops, Hazel Sangria Hipanaga, Mamarcia Coral ho, araman ga pamati man si Mamarcia Coral, J.R. Gabo, Inday Blasa, Dona Nabarte Macario, kay Maria Ilina, and Ranti Banaag, Gina Ribal Pilayo, no? Kay Jenes Rigatso Halanduon, Georgine Honsay, Toto Georgine, may lang pamati dira sa Negros Press Club, no? Georgine Honsay. Kay Irene Cabaluna, Pablo Insec Midilio, Mary Fete Ngamindanyo, and kay Parparam NJ, ay pwede Parparan AG. Madam Gian Resisyo, may lang pamati man. Elmer Pilorena and Elmer Piloriana, no? Jocelyn Libon Dispoho, kay Raymond Duba Locton, kay Junald, kay Nunoy Ili, kag kay Cory Vidahag, kag John Intes,
Bibsitelio, kay Densi Juan, Socorro Cartagena, Butsoy, and Dante Baflor, Virgo September, present naman si George Kelly Gili, ma'am, may lang pagpamati Kelly Gili, Victor Quaison, Panoy Siloso, kay Jovi Monares, Renz Cabonillas Siabo, and Jovelyn Ogil, Francisca Puso Madiraso, kay Gangji SJ, may lang pagpamati, Idilaos, kay Romibel, kay Abiab Jr., kay Richel Bonilla, Ariel Evangelista, Eden Pisalbon, Peter Torres, kay Ronaldin Nicor, and Feliciano Lacio Villa 4. May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan. Ayos? O sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby ay, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgal. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:41 ng atong oras, 11:41 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon tang mga lead tuners, bago na nakabukas ang inyo sining mga monitoring sets. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB Show. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwede
Ang balita nasyonal nga inyo mabatian, dugay-dugay. Upod kay Aksyon na Dorel Cabato, ginadulong sa inyo sa Yari ang kaundan sa mga balita nasyonal, upod kay Aksyon na Dorel Cabato, gikan sa News Center. Ini may kangtanan sa sining E4 priority list posible mabakunahan sang COVID-19 vaccines sa Mayo o kon Mayo man madayon, Mayo man hindi ni o kon Hunyo. Duha ka bulan, either Mayo next month or sa bulan sang Hunyo, no? Ginadusong nga bayanihan 3 posibleng aprubahan na sang Joint Committee sa Kamara kag basikon maki-update na action doors kay Rodrigo Duterte, kay Presidente Rodrigo Duterte kagabi nga palayag atong ginbiraya blastita dita mo Lila de Lima. Oh, kay daw amutong namunuhan niya kagabi mo. Ay perte. Sige, kag maki-update ta sa COVID-19 sa bugos nga Rion Sais, bugos nga Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan na sang mga balita upod kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita na gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa pagtansyar sang National Economic and Development Authority o NEDA, posible nga malabutan pa sa isa tubtub duha pa ka bulan ang dapat hulaton sa mayara sa A4 priority list antes mabakunahan batok sa coronavirus disease o COVID-19. Ano siyang A4 man? Karon Action Rex pagalawagon ta ang nalakip. Abi ko grupo na sang mga ano man ito? F4 to ya. F4 to ya biko sila manigyapon. Abi ko gani band paper ni siya. Sahay ni sang band paper ang A4 man Action Rex mo. Sige. Kaya mo na ano gani? F5 ka mo yan, no? Nga grupo, no? F6, F6, gani. So, in Action Rex, posible pa sa, sa Mayo o kung Hunyo. Ini ang gin-mention ni NEDA Undersecretary Rose Idilion kahapon Lunes, samtang ginatalakay ang mga sektor nga malakip sa priority list, nga mo yung magasunod nga bakunahan matapos ang mga health workers, senior citizens, kag may comorbidities. Marso, sanggin pahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga Abril mabakunahan sa COVID-19 vaccine ang general public kalakip ang mga vulnerable kag pigado nga komunidad kaga sang uli nga report sa DOH naglabot na sa 836,225 ang ginigo sang virus kag 15,149 dire ang nagkalamatay. So ano nga mga sektor ang malakip diri sa A4 priority list? Ang yara sa A41 ang mga yara nagaobra sa commuter transport nga lakip na diri ang land, air kag sea travel kaupod man ang mga logistics. Sa A42 mga frontline government workers sa justice, security kag social protection sectors. Sa A43 mga nagabaligya bala tindero kag tindera sa mga merkado, nagatrabaho sa grocery, supermarket kag yara sa delivery services. Sa A44 naman ang mga nagatrabaho sa factory sang pagkaon, bulong kag pharmaceutical products. A45 nagatrabaho sa food retail, kalakip ang food service delivery. A46 frontline workers ng gobyerno. A47 frontline workers gikan sa serbisyo nga pinansyal. A48 manunudlo kay iban pa nga kaangay nga trabahante sa mga medical kag allied medical courses sang mga kolehiyo o universidad kalakip ang mga personnel nga nagaasikaso sa nga laboratorio. Sa A49 mga frontline workers sa hotels and accommodation. Sa A410 mga pare, pastor kag iban pa nga mga leader sa nga religious group. Kag A411 construction workers sa mga proyekto nga pang-infrastruktura sang gobyerno.
Sa A412, mga gwardya, mga nagatrabaho sa establishmento, opisina, ahensya, kag mga organisasyon nga gintumod sa gobyerno. A413, overseas Filipino workers. So, karon padayon pa man ang ila pagtalakay. Action Why Rex, na A414 da? Anong 14? Kita nga media. Dola kita, no? Sige lang, kay padayon pa man ang pagtalakay nila Action Rex. Basta pa man lang mga madugangan. Basta A4-13. Mga overseas. Yes, Action Rex. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, ginalauman naman nga maaprubahan na sa House Joint Committee karon nga semana ang hagna nga nagaduso sa Bayanihan Law 3. Sunod kay House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda, base sa nakuha niya nga mensahe, mahimo aprobahan na sang House Committee on Appropriations kag Committee on Economic Affairs ang hagna nga Bayanihan 3 Law. Sunod kay Salceda, ginapaabot man nga mangin preparado na ang Bayanihan 3 Bill para matalakay sa plenaryo sa liwat nga pagbalik sesyon sa Mayo 17. Nakaligad nga Biyernes, nagsapol ang pila ka lider sa Kamara sa pagpanguna ni House Speaker Lord Alan Velasco kaupod ang economic managers agod talakayon ang COVID-19 response kag mga tikang agod mapondohan ang Bayanihan 3 nga ang bersyon sa Kamara ang nagakinahanglan sang 420 bilyones pesos. Pero sa karon, ang pondo para sa Bayanihan 3 ang ginpanubo na sa 370 milyones pesos sa diin ang budget ang plano kuhaon sa ginakabig ubis nga mga government-owned and controlled corporations kung GOCCs ubis kun Action Rex. But siguro may mga dako pa bala nga budget na bilin balayahaw. Lagko tiyan pa. Abi ko magani una. Sa owned and control corporation. Sa mo na siya. Medyo may mga budget paguro bala na. Sa bahin naman yan ni House Appropriations Committee Chairman Eric Yap, himuon nila ang tanan sa ilang masarangan para maaprubahan ang ining Bayanihan 3. Suno pa kay Yap, kinahanglan sa mga Pilipino ang ayuda, labi na ang tuman nga napektuhan sa nga... Pero may budget pa Action Doors? Action Rex? May budget pa? At miyara guro, hindi mas laguro maghimo. Galing kiti bisan diri gani sa local ni... Way gani ginaprubahan tong request nga i-GCQ kay balos lang may mga lockdown nga mga areas, although nga may mga LGUs diri nga ginpang lockdown ng mga pila ka mga barangays nila, pero portion lang, hindi ya kabilugan. Ti na buligan bisan paano kilo-kilo ting dason dra ya. Ang dason nga bulig da din kwao na sang LGUs na. Uy na ning bayanihan, bayanihan pa ni. Mo man gyapon kwartahon man nila sa gyapon sa mga kalam kamot da. Muna dang importante lang dira nga kung may ibulig sa pumuluyo nila, buligan na lang nila dira. Di kay magbayanihan 3 pa mo pa ning garot ang bayanihan 1 ano tong napuslan niya to. Okay pa tong bayanihan 1 kay kadamo sang nakapulos adto Action Doors. Bayanihan to ambot kun pila ka porsyentong napuslan. Di ang bayanihan 3 naman. Damo sila na bala, no? Why tadi may Action Rex kay why taga-pugo sa gobyerno, no? Gani. Basi pala mabatian nila ang imo nga mga hinaimo. Ay kalain. Amo nang nga na ta maghugot. Ti kagabi ti galiya ang kay Dilima to bala. Naghambal gali to ya si Duterte kay Dilima kagabi sa iya nga address to the nation. Ginambala niya to si Dilima nga endure prison while we enjoy life. Di nag-reply man si Dilima sa iya nga people are dying and I'm still your problem. Mo nagali so kagabi ito may iba pa nga sabat si tiyay mo. Tiyay mo si Senator Dilima. May iba pa siya nga sabat pagid kay Presidente Rodrigo Duterte. Ano pagid ang hambal ni Action Rex? Nalipat lang ko to ginas na basahan ko to nga item to. Basta isa sa ginambal pagid sa Presidente kagabi sa tanan ko no nga nagapangamuyo nga mapatay siya, pangamuyo pagid sang maayo. Amo na hambal ya kagabi Action Rex. Ay kalain. Hindi kalain yung mga muyo kasi nga mapatay imo isig ka pareho ya. Si ikaw pa na mag-una. Lain ko mauna pa bla. Imbis nga mga muyo kasi ikalain niya, pangamuyuin na lang sang ikaayo niya para mag-ayuhan ka ba. Dapat gid. Correct. Ayos. Update sa world records ng COVID-19 pandemic Action Rex. Sa bugos nga kalibutan, ang cases yara sa 137,257,800
2024. Ang nagkalamatay, 2,958,749. Kag ang naka-recover, 110,436,966. Sa Pilipinas, cases na tundre, yara na subong sa 876,225. Ang nagkalamatay, 15,149. Kag ang naka-recover, 703,625. Ang Negros Occidental, nagapanguna sa gyapon sa may madamo a kaso, 256 ang nadugang kahapon, nga nagdala ini sa kabilugan nga 1,477. Ang death toll yara sa 234. Ang recoveries 7,093. Ang ang active cases yara sa 1,477 kag ang confirmed cases yara sa 8,804. Ang Bacolod 42 ang nadugang kahapon, nagdala ini sa kabilugan nga 6,457. Ang recoveries yara sa 42 man, nagdala sa kabilugan nga 5,810. Kag wala sang bag-o nga nagkalamatay, gani nagapabilin sa 191. Out of 6,457, 456 ang aktibong nga kaso sa syudad sang Bacolod. Ang Western Visayas 345 sa kabilugan ang nadugang kahapon niya kaso, nagdala ini sa 30,178 confirmed cases. Ang recoveries 122, nagdala sa kabilugan nga 25,999 kag apat ang nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 807. Out of 30,178 confirmed cases, 3,366 ang aktibo subong nga kaso sang COVID-19 sa bug-os nga Region 6. Balita nagikan sa News Center. Aksyon Doors, subong adlaw do nag-start man ng Ramadan, no? Subong adlaw. April 13. Okay. Actually, nag-start sa evening sang April 12 or 12 midnight kay na. Sa mga tapos ini May 11 mo. Ang Ramadan isa ka siyam ka bulan nga Islamic calendar kag nagamarka ni sa mga Muslims around the world nga maga-fasting sila for a 30 day. Isa ka bulan gid nga fasting nila Action Rex. Why sila kakaon? Kakaon man na sila Action Rex. Pero doon na ba lang ko bala mag-sunset do dira hindi sila pwede kakaon kag pwede sila hindi lang ko sure, hindi lang ko magambala basta hindi pa nakanamo. Basta may mga sunset and sunrise na sila nga Action Rex dira sila pwede kakaon. Basta mga Muslim areas diri sa kalibutan ga patigayon sila sang Ramadan sining nga tuig, no? Until May ini Action Doors. Sige. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. No? Siling ni Gian Resisyo. Siling yan, nighttime sila gakaon. Okay. Salamat gid Gian Resisyo. Nighttime sila kuno gakaon akong Ramadan. Ayos, sige. Standby na, karon dugay-dugay mga ka-aksyon, mangin kaupod ta. Si Congressman Alan Peter Cayetano, representing sa Taguig Pateros 1st District. Karon lang dugay-dugay. Ibaloon tanay ang pinaka-latest upod kay aksyon na Brian Morden angot sa siring kaso nga paglutang sa kay Martin Cui. Anong latest nga investigation sa mga kapulisan dito sa San Carlos City? Kag anong latest nga sitwasyon angot sa siring pagkalutang, no? Hibaloon ta ang report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby sa report ni Aksyon Marlon Hinuguya kay si Goblakson nagalaom man nga mahatagan justisya ang pagpatay kay Provincial Consultant Martin Cui kag iban pa nga mga balita. We have Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden upod ra kay Aksyon na John Diaz kag Aksyon Nixon Tahom sa siyudad sa San Carlos. Aksyon Brian? Aksyon Rex, ginadihon pa lang ang ginatawag ng memorandum
agod ipapanaog ini sa pagtukod sa task force group nga magatutok ya sa pag-imbestigar sining pagpatay kag paglutang patay sa kay Mariano Antonio Marton Cue III Aksyon Rexa. Ini ang nagluntad kagabi dira sa building sang Emerald Aksyon Rexa sa syudad sang San Carlos mismo. Ang ining memorandum suno sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco ginaplastar pa subong ginabutang tanan Aksyon Rex kung ano nga mga grupo ang composition sini agod nga amo lang gini ang pagtutok nila sa pag-imbestigar agod sa pagkilala sang suspitsado o kon mga suspitsado sa nasambit. Tukod pa task force kay ang pag hangop ko ning task force do matulugan naman nimo. Kay daw katamo man sang task force action bribe nga gintukod sa pila ka mga kaso nga naglimo-limo ganing kaso. Pinaka-point sa Action Rex kay ti amo ni nga mga tawo ang ilang trabahoon tuntob nga makitaan ang motibo, ang anggulo, amo lang gining trabahoon nila 24/7. Action Rex. May matutok lang sa sining kaso. Do ka in short, amo lang ng ilang specialty pero ti kabayuntang at tutukan gid nila. Ngalan malaning task group Action Rex para matudlo gidra nga ikaw amo na ni anay trabahoon mo ha. Para daw intro maglinap tabla Action Rex ang ila sining investigation kag mag-coincide tanan-tanan nga matipon gid nila hasta nga ma-establish nila kung sino ang mga suspitsado, sino ang sa likod sini, ang prime suspect, ano ang anggulo, ano ang motibo kung paano gin inisya gin luthang Action Rex. Sa sinimantiniyon, si Donasco naghambal gid nga wala pagin sila may ipalayag bisan initial nga motibo kag anggulo. Didto pa lang gid gihapon sila Action Rex kati ining biktima nagwa saya sining opisina dira sa building mismo kag nagbukas saya sining salakyan nga Land Rover Action Rex. May nagahambal nga mapauli na ini siya. Las 8 kagabi, may nagahambal man nga may kuhaon na siya nga dokumento nga dira na siya gitero igo sa dughan Action Rex. Sa kilid sining biktima, ara gatindog ang gwardya sang building nga nagaserbi iya nga nagatupad sa iya kay nag-abri sa gate agod makagwa siya Action Rex. But magluwas sa gwardya sa building, may personal bodyguard pagid ining si Cue nga duha ka bilog na ulo adjust lang sa ulungan nagapungko kag sa tabok sa dalan nagapulupungko man Action Rex. Ang palayag kagabi pang Deputy sa San Carlos PNP nga gina-check pa nila kung sniper gidla ang pagtero sini kay hindi pa nila ma-establish Action Rex mo. Away pa masablisar ni kung sniper ang nag-igo sini or nagtira? Wala Action Rex, although ati kaina kung makitaan ta to sa ilang... Din siya naghapa sa sulod sang gate yan kung sagwa na sang salakyan? Sa sulod sa labi na sang building Action Rex. Oo. Kay kundi haling ka sa labi, may ara isa ka panaog. Set 1 lang. Tapos sa lakyan niya na yun, dira siya ginluthang, pumatras ini siya, kag nagsinggit agoy, hasta nga nakapungkok siya Action Rex, kag mapa. Kung mo nagkagwa na gidman sagli sa ro pertahan da sang Emerald Building. Nakagwa na siya, kay pagwa gid tikang sa isa kag dana, sa lakyan niya na yun. Dira pa lang mismo sa pagditnog. Kay daw, dira man ang driver set sa area niya, di ba? Dira gid gatuon siya. Hindi nga maglibot pa siya kay ang salakyan niya facing na to proper mo. Facing to proper siya nagatalikod sa City Hall. Correct. So, ang tagluthang Action Rex ara sa likod sang salakyan niya. Sa likod. Ang tagluthang facing man sa proper sang San Carlos. Kada lapit ini ang tagluthang dito sa away sa City Hall Action Rex. Dira sa nagaposting
Sunod sa report, ini nagasakay sa, may nagasakay sa van, nagasakay sa ang van gali itong hambal nga van to din to yung nag-park dara sa tubang mismo sang puertahan dara sang building sa kilid at Rex. Mga 30 going na sa may area sa San Carlos kung going to City Hall. Going to City Hall at Rex. Okay. Going to City Hall, mali pagdagwa niya, hindi sa lakyan niya sa San Carlos proper. Mahanda ka ganyan na matalikod mo. Pag abre mo pertahan, medyo matubang kagabay, kag maglisok lawas mo, kay matakay ka no kami. So pag bukas siya pa lang, nga noga at umang sa City Hall, dito na pinustahan na yung Aksyon Rex. So dito na siya, ng pertahan niya, umuwi-oy siya, may isa kalupok na nabatian. Ang salakyan niya, sinong nagpasaka draman? Nagpakadto na sa portahan niya? Pag abot niya sa Rex ng temprano, padra yan na ng parking na yun. Yan na parking. Kung kisa sa likod, kung kisa drama sa kilid, at sinangachim to, dra yan na park sa tubang. Kay ang according sa mga tao dito nga nakakilala din siya, ang gwardiya mismo nakangurungan sa Aksyon Radio, na anytime yun nagalakad sa Aksyon Rex mo. Nano sa? Anytime nagalakad. Okay. Walang oras. Basta may kantuan siya, nagbarang siya, nagalakad. So, drayagin park ang salakyan para pagwaya ara lang dayon Aksyon Rex. Damo na bing sistema. Sina. So, ang tagluthang, layo pa siya, dito sa uluhan, sa corner pa, sa dalang Aksyon Rex, na sa compound ng siling building. We don't know kung paano. Amo na Aksyon Rex, wala ginti ang aton tanan nga pag alaragway subok based on kung ano ang mga reenactment kaina, o reenactment rather, sang taga-Soko, kag PNP, kag based man sa mga panuaron sang mga tao may ara sang ideya dito kahapon sa nagluntad kining nasambit nga insidente. CCTV Action Bray. Why da CCTV sa mga lugar na ina? Amo na isa subong Action Rex nga ginapangita sang kapulisan ang mga CCTV. Di ba ang atubang sinano ganina nga area da Center Mall to mo na anano na da man? Ang area ina Center Mall ina siya Action Rex. Center Mall. Ang Bali bilog Center Mall ang atubang, ang piyak sina Emerald Building. Dira sa Emerald saya. Ang sa tubang di ba dawara man dang LTO ganida sa Center Mall do mo na da nga mga areas? Punhan tong LTO so bali ang ginatungtungan sa Emerald kasi yung mga atubang yung mga building ng mga negosyo ang city ng hotels daw ang tanang Action Rex Center Mall. Ang bilog ng area Center Mall ang tawag Action Rex. Daw lalagawan lahat ang Center Mall tawag nila. Gani. So, tubang sa Emerald, may building ito sa tabok sa dalan na pununutan ng Jotay na may mga opisina dira, nara man negosyo, blungkay by blungkay, bangkay ground na lang ining mga building, wala isang second floor, wala na tao, abi na Aksyon Rex, mga alas 8. Pero masanag siya sa Aksyon Rex. So, ang ining mga tagluthang, according sa mga saksi dito, ang mga alas 4, talang tambay ining duha ka salakyan, van kag Star Rex, Action Rex. Pero daw ay manang nilagin sapat pala pinsar. Ay ginilagin pinsar. Kay sina na lugar daw palarkingan ginman kung kay Action Rex mo maka pwede ka naka-parking, hindi siya sa gabal sa highway mo. Ang highway ligwa. Lapad ka tama dito sa may kilid lang sila. So without knowing nila nga ang atong pagpark gali may lain nga intensyon batok sa kay kuwi. Kag may punong to sang kahoy nga may dunglay Action Rex nga sanga. May atoto suno sa mga nakasaksi dito nga ginpaksi atong dahon Action Rex kag ang sanga nga gamay. Ang ginatudlo nila driver sang isa ka tricycle namo sina. Pero hindi man naton gid may establish unless ko ng PNP among makapagwa gid sa ila sila nga proper investigation ang aton ginalarang wide base na sa mga tao dito nga hindi man isla mag-istorya kung wala nila makit-an Action Rex no?
So, sunod sa gwardya, nga gatindog man siya gani, katakilid siya sa kay kuwi mo. Daw kuan ko no, daw sa giyong lang kalit sa kilid niya, kag nakita niya, nag-uy-uy lang si Kuwi Aksyon Rexa. Isa ka lupok man lang ilang sini nga nabatian, ang ikaduha nga lupok sunod sa gwardya, nakapalupok diri ang bodyguard ni Kuwi nga nagdalaga na kag nagbulig sa iya. Pero ang first nga burst ang armas, suway gito yung mabatian? Nabatian nila Aksyon Rex. So hindi tama gid katunog? Hindi tamaan katunog, kag dito halin sa puno, sang kahoy, itong ginapuno nila. Mga dito nakapark ay ning mga salakyan na ginatubo, di lang nga posible, di na nag-standby ang suspitsado, Aksyon Rex. Ang pagkatabo sa to, wala na sila na minsar sang iban pa, ginuna nila atiman ang biktima. Kagawin na sila nag-mind pa sila siring palibot. Kaya mo to nakapasalba isa ang bodyguard niya. Wala na dahil Aksyon Rex, ginamuma nila, itawgan nila rescue. Paglambot sa rescue, tigidala sa hospital, mga alas 8:05. Nagabot dito pero gindeklara ining patay Aksyon Rex. Apisar nga tingwaan pagidman sa attending physician nga i-revive ang kabuhi ni Aksyon Rex. So karon wala pagin ang kapulisan kagabi ato to si Police Colonel Rumi Palge ato man to upod sa suko. So why pa man sila kapagwa sang statement Aksyon Rex regarding sini ang police mismo sa San Carlos ang ginpagwa to nga statement ni Orita deputy ang natabo lang sa crime scene kung paano natabo initially as to sa mga padalong na istorya Aksyon Rex wala pagin sila may palayag halin kagabi tob sa sini nga mga tinion Aksyon Rex. So muna ginpagapasring punto sa kay pero anong status ni sang doon nadala ni siya sa complaints to sang taga-Banwa sang Calatrava si Martin Cui. Tumblang daw gin-complain sa NBI Manila tong daw gina-consider nga drug lord. At in Aksyon Rex, halos ina nga mga anggulo ginpamangkot naton sa pulis why sila anay sang maihambal sila Aksyon Rex. Nagpamangkot man kita parte nakaparecord ini siya sang death threat abi through text call or ano birang parte sa mga politika, drugs, hand up ang kapulisan Aksyon Rex. Kaya daw ginakuno-kuno pag inasa nga mapapili siya sa Banwa sang tubuso kuno alkalde ho. That's why ginpamangkot ito about politics hindi man magsabat ang pulis kay suro sila why pagid sila yan naka-establish ng motibo Aksyon Rex. Why pagid sila. So pamilya to tani gin tulotestingan naman to kagabi sa Garden of Saints dito sa funeral pero dulog pa lang aton sila patrol may nagasugata na nga nagaayo nga hindi lang gid-anay Aksyon Rex kan mismo ang pulis nagapangabayman hindi lang anay gid mag-disturbo sa pamilya kati ara pagidman sa panang aftershock sang kalisod bala Aksyon Rex ning pagkatamo kapag patay sa kay Martin Cui. Si Martin Cui sa first district kilalang kilala gid man siya Aksyon Rex. Bisan second district pa kilalang kilala na si Martin. Yes, Aksyon Rex kilala na siya kay ginakabig na siya na natay-tatay. Actually kuan siya ikaduhang kamot na siya sadto ni Congressman Joel Ledesma. Okay, siya na dang survey yan officer in charge gid sa congressional office ni Ledesma San Carlos. Whatever nga mga project under national government nagamulig gini siya labi na gid nga mga bululigan Aksyon Rex sa mga hospitalization. Siya ni nagperbadra Aksyon Rex sa bilog nga first district nga nasakupan ni Ledesma sa iya ni nganan kilala pa siya sa kay Ledesma mo. Kaya siya ni ginaatubang gid sa mga tao dira Aksyon Rex. Siya gid na basta pang Congress ng aspito sa unang distrito sang tiyempo ni Congressman Joel Ledesma siya nang ginasaligan mo kag pamilya Gamboa Hermanos bla. Yes, Aksyon Rex, stay subong kuan siya Vice President
ng mga negosyante da sa San Carlos Action Rex. May poder gud siya na negosyante kag panagiyaman nagadumala ng mga kanutaan dira Action Rex sa syudad sa San Carlos. Aring confirmation ni Dunasco angot sa sining task force. Yes, sir, no. Itong special investigation task group na gagawin po natin, sir, no. Though wala pa po talaga yung memorandum natin, sir. This group, sir, is asked, no, to focus solely, sir, no, sa kaso natin yesterday sa San Carlos, sir. And they will expedite, sir, no, para makabilis yun, no, possible na makahanap tayo ng suspect on that crime incident na nangyari kahapon. So, yun lang siya, sir, no? Compost Bali yung composition, sir, no, antayin natin. Bumaba na mismo yung memorandum doon po, naka-indicate po kung sino talaga ang makapabilang doon sa SITG natin. Pero sa ngayon, yun ma'am, walang mga motive. Wala pa, sir, wala pa. Wala pa, sir. Don't worry, sir, we will keep you posted naman for all. Action Rex, sa butong palayag ni Donasco angot sini sa mga insindihan parang ilang sining sitwasyon kiti bangod sa personalidad kag prominente sa isang tao ang victim. May step by step sila nga ginapatigayon Action Rex. As to sa mga sugid-sugid dito sa mga tao, ang ining duha kasalakyan ang exit kuno nila going to Calatrava area, hindi pagid man na may establish Action Rex kay pagwa to nila sa Center Mall way man to makitaan kung nagpabali Hermoso to bala or nagpa Salvador or nagpa-Canlaon or pa-Calatrava. Inatalan mga huding-huding sa mga tao dito Action Rex. Ngati nabaton man nila nga information abi dito sa nasambit nga area. So kagabi to huwag gidala alas 8 sa ospital, mga alas 11 pagwa gito dayon niya kaginrikta sa funeral parlor Action Rex dira sa syudad sa San Carlos. Basi makakuamat na karon sa kay Mayor, basi available naman kay kagabi alang-alang gid siya. Kag ang iban pa nga mga public officials dito sa San Carlos. Klarohon ta lang si Kuy Action Rex why ni katilaw pagidya nangin public official nga elected. Why pa ni siya ka pungko bisan city councilor sa syudad sang San Carlos, bisan municipal councilor sa Calatrava, Tubuso, why ni? Ang first niyang posisyon na muna siyang daw liaison officer ni siya before sang Ledesma Hermanos Gamboa nga property. Then amo na nagpungko siya as consultant na sang probinsya Action Bray, di ba? Yes, Action Rex sa pinaka ang lawig ya giniya sa Ledesma Gamboa Hermanos nga mga propiedad. Yes, dira gina siya Action Rex kay dugay-dugay ginada siya. Dugay gina saya. Kumbaga daw siya ginadang sa laligan gid hasta naglabot sa subong nga consultant na for hospital operations sang Lacson administration diri sa probinsya sang Negros Occidental Action Rex gin-clear ta lang kay may nagapamangkot dito sa aton kung ano ni siya nga official kay may nag-mention kuno nga amunin ang board members din ko Why na siya nakatilaw official Oo, board member mangod na ya kag hindi man na elected nga board member si Mark Cue kundi consultant lang na sa iya. Consultant na si Mark. Mark. Sa unang I think daw isa ni sa mga consultant sa Bugos nga probinsya siya. Gibutang siya sa pag-gobernador na ni Gob Lacson. Yes, Action Rex. Amo nang iyang rango subong sa probinsya. So, ang ginanamin guro to nila nga board member, ang utod to yang si Mark. Ang utod yang former kapitan? Former kapitan, nag-board member to saya kay siyang gin-elect na ABR na ex officio. Yes. Oo, sa Bugos na Negros Occidental. So, nag-board member siya. Pagkatapos, subong, tihal siya
nga presently konsehal sa siyudad sa San Carlos Action Rex. Konsehal si Mark Cue? Konsehal sa Subong Action Rex. Kay kapitan sa before sa barangay Palampas. Yes. Dira man na ang kalangsan ng ining Emerald building. Pero sa proper na niya. Dala lang sa land area sa proper sa barangay Action Rex. So so far why pagid sang pinaka-update na ang ining paglutang sa kay Cue consultant sa probinsya sa Negros Occidental. Pakaroon ta sa hapon gasaka man ang numero sa mga active cases sa COVID sa Police Action Rex. Gali ka? 21 na ang aktibo. This is so kahapon nagligad nga adlaw, no? This to report nagdugang naman 5. 21 Action Rex. Dugang mga dugang. Kag good news man for Negros Occidental, gin-check na lang kay Dunas no. Last night, sang curfew for all ages, 8 to 4. Wala sa lawayon Action Rex. Lino ang bugos ka Negros Occidental. Isang dito sa San Carlos sa gabi, nagamit na ako. Why to yatawa Action Rex nung media lang to nagsinabad-sabad sa page lang to. Sorting panirado sa mga tao nga San Carlos, may mga nagalagaw gina sa mga night time. Mapulo pangapi, mga kadto sa mga tinapaya, kaon. Pero subong sirado tanan-tanan, pwede ka wala makitaan. As in limpyo ang San Carlos Action Rex. Nakaroon na nga mga balita. Balita gikan sa Nokpo, gikan diri sa syudad sa San Carlos with Aksyon John Diaz. Aksyon Brian Borden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon na Brian Morden, Aksyon na John Diaz, Aksyon Nixon Tahom, Direkta, live reports on special assignments sa syudad sang San Carlos. We have Aksyon na Brian Morden, Aksyon Marlon standby sa Kapitolyo, may palayag diri si Gob Lacson, no? Daligid lang mga ka-aksyon daligid lang, standby mga ka-aksyon, kay balikan ko lang kamo, matagkuan ay pila ka mga commercials sa diligid lang mga madugay, mabatian man ninyo ang may aripatagalin na pagana ang kongresista sang Taguig Pateros 1st District. Balikan ta lang niya sa ato sining pagpangalagad sa diligid lamang madugay. Una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:21 nga oras, paring Ariel Lagura ho ga monitor. May lang nga pagpamati paring Ariel Lagura. Ga monitor sa sining mga inoras sa aton sining Facebook Live. Sige, daligid lang kay balikan ko lang na si Aksyon Marlon Hinovia sa diligid lamang madugay. Kay yari sa linya naton si Taguig Pateros 1st District Congressman Alan Peter Cayetano sa interview sang DZRH sa iya mga ka-aksyon sa pinaka mga issues national. Si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Good morning, Sherwin. Nasa linya po natin ngayon ang isang kilalang Kristiyanong leader, batikang abogado at mambabatas na patuloy na nagmamalasakit sa mga Pilipino. Sa loob ng halos 3 dekadang serbisyo sa bayan, patuloy niyang nilabanan ang katiwalian at itinataguyod ang malinis at may pananagutan na paglilingkod. Ang espesyal nating panauhin ay isang 3-term congressman, cabinet secretary, 2-term senator at speaker ng House of Representatives at walang tigil ang trabaho para magbigay ng pinaka-the best sa bawat Pilipino. Simula 2016, naging katuwang na siya ni Pangulong Duterte sa pagsusulong ng mga programa at batas na magbibigay ng maginhawang buhay sa ating mga kababayan sa loob at labas ng bansa. Sa ilalim ng kanyang pamumuno,
mabilis na naipasa ng Kongreso ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 para sa palakasin pa ang laban kontra sa COVID-19. Para magkaroon ng puhunan ang bawat pamilya sa panahon ng pandemya at mabigyan ng bagong pag-asa ang mga apektadong sektor, sinusulong niya naman ngayon ang 10K Ayuda Bill para sa pamilyang Pilipino. Mga kaibigan, siya ay walang iba kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga at sa lahat ng ating kababayan, lalo sa mga OFWs na nakikinig worldwide. Magandang araw po sa inyong lahat. Speaker, diretsay na po natin to dahil sa paglala ng epekto ng pandemya, kailangan ng ating mga leader na mag-adapt o mag-innovate para matugunan ang mga pangangailangan ng mga health workers at medical frontliners ng mga ospital at buong sektor ng kalusugan. Noong nagsimula pa lang ang COVID-19, ipinakita po ninyo bilang speaker ang pagiging proactive nyo nung nagtatag kayo ng Defeat COVID-19 Committee at mabilis na maipasa ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2. Sa ngayon po ngayon, sa inyong palagay, ano ang dapat na bigyang prioridad ng Kongreso at ng gobyerno ngayon para matulungan ang mga medical frontliners at health workers na magbigay ng pag-asa sa ating mga kababayan? Well, Sherwin, di ba sa Jeremiah 29:11, ang sabi po sa Biblia, sabi ng Panginoon, alam ko ang plano ko para sa inyo, planong pagpalain kayo at di saktan, plano na bigyan kayo ng pag-asa at ng kinabukasan. So bilang isang very spiritual na bansa na naniniwala at nananalig sa Diyos, anuman ang ating maging religion, no? Tayo naniniwala may plano ang Diyos eh. Pero the same Bible tells us kung faith without action is dead. Patay ang paniniwala o pananampalataya mo kapag ka walang pagkilos. So first and foremost, natulong natin hindi lang sa health workers pero sa pag-shield para maghugas parati ng kamay. Alam ko pong mahirap kasi we're a social animal, di ba, ang tao. But kung pwede talaga po, wag muna makipag-inuman, wala po munang karaoke, at kung kakain po tayo sa bahay, household muna natin, at distansya pa rin, no? So that's our first help. Of course, yung gobyerno dapat matapos ang pagbabakuna kasi sila, ang daming nagkaka-COVID pero sila kaharap nila araw-araw yung mga, lalo dun sa mga ward or hospital dealing with COVID, di ba? So yung pagbabakuna. Sa Bayanihan 2, we put 53 billion para sa kanilang transportation, allowance, hazard pay. So ang magagawa din ng gobyerno, tanggalin yung red tape para mas maging madali. At siguro ako, parati ko sinasuggest, parating may hotline. Diba? Kasi minsan sa gobyerno, turuan ng turuan eh. So kailangan natin parati na may hotline for specific. So katulad sa DSWD, isa yan sa dapat kasama sa guidelines kung dinidiscuss namin sa kanila sa ayuda. Na despite all of the systems we did, minsan may nagkakamali o may naiiwanan. So para suruduin walang naiiwanan sa ating bansa, ang recommendation namin noon by province yung hotline ng DSWD. So ganun din sana sa DOH at sa iba sa IATF, mag-invest sila. Marami naman pong call center ngayon. So kung ikaw isang health worker at nagka-COVID ka, wala kang makain, walang transportation, dapat may matawagan ka. And lastly, Sherwin, yung ekonomiya. I mean, people will stay home kung may kinakain sila, kung may pera sila pang gamot, kung hindi sila napuputulan ng kuryente. So itong tinutulak natin na direct na tulong sa tao, yung 10K or direct stimulus, ginagawa po ito ng mga kapitbahay natin, no? Ng Southeast Asian countries, Korea, Japan, US. So yun po ang highly nire-recommend ko. And after all of that is done or kasabay niyan, we need a roadmap na naiintindihan ng lahat. So alimbawa kayo, Sherwin, no? Kayo araw-araw na sa news eh. Pero pag tinanong ko kayo ngayon, anong programa ng gobyerno? Anong plano ng gobyerno sa agriculture? Anong plano ng government sa DSWD? Anong plano ng government? Hindi nyo rin masasagot eh. Kasi hindi klaro at simple ang roadmap natin. And kung hindi simple at klaro, it's hard to support. So I really highly recommend that you get the business leaders, student leaders, religious leaders from the Catholic Church, evangelical churches, the Iglesia ni Cristo, from the Muslim, mga imam natin na mga nirerespeto, from all the churches, and come up with a consensus on how we can do a bottom-to-top plan. Meaning, let Cebuanos plan for Cebu, let Boholanos plan for Bohol, let Ilocanos
plan for Ilocos, di ba? Then come up with a national plan, maging sa agriculture, tourism, health, education. Walang ganun eh. So pag tinanong mo halimbawa sa PTA ngayon o leaders sa education, anong plano sa education, sa DepEd, sa basic ed, siguro ang sagot sa'yo, nagte-test na ng face-to-face. Pero walang sinasabi paano i-improve yung digital learning kung magbibigay ng tablets. Meron na po tayong 4 billion na nilagay dyan for 10,000 for the poorest. Walang magsasabi sa iyo na pinag-aaralan na yung classroom size. Ang classroom natin ngayon is for 50 to 60 students na siksikan. Kung babalik tayo sa face-to-face, dapat 30 lang. Ganon din sa health, no? Halos 1% lang ang bagong budget sa health for health infrastructure. When we know that napakaraming barangay ang walang primary health center at napakarami nating ospital na kailangan i-upgrade. So ito, Sherwin, yung sabi na pag may roadmap ka at may plano, lahat kayo on board, di ba? Hindi ko sinasabing walang plano. May plano tong gobyerno na to, pero hindi nakasama yung maraming sektor at itong karamihan, siguro 70% ng mga plano was made before COVID. With COVID, you have to adjust all those plans. Tama nga po, dahil yung specifics nandoon sa mga maliliit na sektor, nandoon sa pinakababa at maaaring makatulong yon para makabuo na mas malaking national plan. Tama po, Speaker. For example, let's let IATF deal with the bakuna, with the health protocols and all of this, di ba? And how to enforce. But you need a separate group planning the economy and planning other transformative things that can get our economy and our people moving. No, so for example, yung national ID, pag yan ni-roll out mo na maganda at yung digital at dinigitalize mo halimbawa mga learning mga books ang ating mga state universities, ang medical records digitalize natin. Maraming outsourcing diyan na mabubuhay, maraming businessman na papasok, magpaplano, maraming equipment diyan ang gagawin at bibilin, maraming innovation diyan sa mga LGU. Pero right now, parang na-overwhelm tayo kasi lahat is about COVID and lahat is about IATF. Pero sa ibang bansa, they're already looking at 3 years from now, 5 years from now, 10 years from now. If you look at the American 1-2-3 punch combination, direct ayuda, and then yung REST-MIA, then American jobs, napakaganda. And to be fair to the Duterte administration, they were doing this well before COVID. Pero nung nagkaroon ng COVID, medyo na-overwhelm ng konti. Tama nga po. At sa loob po ng itong 2 linggo na ECQ, tinatayang halos nasa 350,000 na Pilipino ang mas naghirap o kaya naman po ay nawala ng trabaho. Bilang isang consumption-driven economy, kung walang trabaho ay walang panggastos din ng ating mga kababayan. Sa inyong palagay, Speaker, paano magkakatulungan ang lahat ng sektor kabilang na ang business community para mabigyan ng prioridad ng Kongreso ang 10K Ayuda Bill na makadagdag sa direct stimulus package para sa pamilyang Pilipino? Kung kinaya nyo dati na ipasa ang Bayanihan 1 at 2, sa tingin ninyo, bakit hindi nagagawa ito ngayon? Tingin ko kaya isang leader ang DZRH sa bansa, lalo sa radio at saka yung TV and radio, is because you work well together as a team. So, yung newsroom nyo, yung anchors, yung guests, etc., lahat to pinag-isipan. So, ganun din, I think yung sagot na sa tanong mo rin, anong mga sektor? We have to involve as much of the sectors as we can. Di mo pwedeng sabihin sa youth, bata pa kayo Hindi, sila magmamana nito and sila natin-train ngayon, pandemic ito. In fact, they will have the longest period to be able to exercise their leadership kasi during the pandemic sila nagkambulat. You cannot tell the religious leaders, focus lang kayo sa simbahan, focus lang kayo kung 20%, 10%. No. Because the moral and the spiritual aspect is very important to the Filipino. Yung business sector, hindi naman natin pwedeng sabihin, boss, panay pera at negosyo yung isip nyo. Bakit? Well, man does not live on bread alone, di ba? But from every word from God. But man also hindi rin sinabi ng Diyos that man can live without bread. Kasi we're both spirit and also human flesh. No? So ako, Sherwin, naniniwala ako that we have to have more consensus building and planning a roadmap with the different sectors. So if we present a tourism roadmap, dapat kasama yung tourism sector, pati yung mga part ng sector na hindi napapansin. If we're going to present a agricultural roadmap,
kailangan yung fishermen at magsasaka nandun. At lastly, hindi pwedeng, Sherwin, na parang business as usual. It's an extraordinary problem. We need extraordinary solution. So kailangan transformative. So kung sasabihin mo lang sa mga fishermen, dadagdagan kayo namin ng net, bibigyan namin kayo ng bagong bangka, it's the same solution to all problems. But if we tell them, sir, kailangan natin ng mangroves, kaya mag-invest tayo ng mangrove, at pagka nabuhay yung mga mangrove na yan, 2 to 8 times mas maraming isda, protektado pa kayo sa bagyo. O sir, tuturuan po namin kayo na magkakaroon din ang negosyo sa inyo ng food processing, para hindi lang yung isda na galing sa dagat ang ibebenta nyo, yung mga may inland na palaisdaan. So there's so much we can do, Sherwin, no? But we have to do it na ang national government as if local government tayo. We're in their face, we're problems, looking for solution. Hindi parang takot tayo na may problema. Malaki talaga problema, pero malaki din ang oportunidad. At nandun din yung solusyon sa oportunidad, di ba, Speaker? Base po sa inyong sinusunod, tama. Example doon, Sherwin, no? Kami nung balik sa tamang serbisyo sa Congress or BTS Congress, we're working now on a economic stimulus and resilience plan. But we're actually looking at huge numbers. We're looking at 1 to 2 trillion na alam namin saan kukuha yung funding, but it's a proposal to really transform our economy. At hindi to one time. No, it's a 5 to 10 year program that will push our economy into the new era, but will also create jobs at lalaki ang kita. So we're in search of big ideas. So I'm not saying it's the right idea, it's a complete idea, it's a perfect idea. But kailangan natin na mga magsusulong ng big ideas, tapos pag-usapan natin. Many of the world's crisis was solved by big ideas. So hindi ba panahon na ang Pilipino naman ang magkaroon ng big idea? Kung tingin nyo hindi pa rin, sige. Pero maraming best practices sa Amerika, sa Korea, sa Japan, sa China. Napakaganda ng ekonomiya ng China ngayon. And even sa Southeast Asia, sa Singapore, Thailand, Indonesia. So if you don't think we should have an original idea, well, why don't we look at the best practices at ilagay natin into one program din para sa lahat ng Pilipino? And Speaker, base po sa inyong sinusulong na post-pandemic roadmap, paano tayo magkakaroon ng makabuluhang pagbabago sa ating ekonomiya at sa iba pang mga aspeto ng ating buhay? Ano po ang papel na gagampanan ng iba't ibang sektor tulad ng business, academic, health at ng religious para maging epektibo ito? At paano sila makakatulong sa gobyerno para sa mabilis sa pag-ahon ng ating ekonomiya? Mahirap yung tanong mo at medyo buong araw natin pwedeng sagutin. Pero I think in short, una, hindi pwedeng makataong pananaw. Kailangan maka-Diyos na pananaw. Kasi kailangan transformative, no? Hindi lang ordinary change but magtra-transform. And in line with that transformation, hindi pwede talagang hindi kayo kasali or kami lang magpaplano. So we have to involve. So we're talking about Cebu, we have to get the Cebuano business leaders, the Cebuano religious leaders, we have to get the Cebuano youth leaders, local government to talk with the national government. At which goes to my third point, hindi pwedeng one size fits all. Hindi pwedeng isang plano. Iba ang mass transportation sa Pangasinan, sa Ilocos, sa Bicol, sa Cebu, sa Manila. Iba ang sitwasyon ng tourism sa lahat ng ito. So, yun po ang aking i-recommend. First, we start looking at principles and values. Hindi pwedeng panay pera at pananaw ng tao. So, sa ekonomiya, halimbawa, Sherwin, walang magsasabi sa ekonomiya na magtapong ka ng resources. Pero sa Biblia at even sa ibang tinuturing na religious books, no, ng ibang mga religions, parating nandun na wag mo ignore yung mahirap at tulungan mo sila ngayon, di ba? So at sinabi ko, hindi pwedeng hindi kayo kasali, hindi pwedeng sabihin, hindi, trabaho lang ng Kongreso yun, kay kami lang. O kaya, hindi, ayaw namin ma-offend yung Malacanang, so hindi muna kami mag-hearing ngayon, o hindi kami mag-special session, o hindi namin lalabas yung stimulus program. Diba? At pangatlo, hindi nga pwedeng one size fits all. Ang strength ng ideas na to, Sherwin, is ginagawa na to eh. I mean, isipin mo si President Biden, kahit sabihin mo Amerika yan, January 20 lang nag-umpisa. Nung sinabi niyang 100 million Americans ang mababakunahan in 100 days, kalahati pa lang, dinodoble na niya, 200 million. Nung sinabi niyang gusto niyang bigyan ng $100 ang bawat Amerikano, naging 1,400, hindi $100 lang. Nung sinabing kailangan ng rescue plan,
napakalaking rescue plan nilabas at nung naipasa, ngayon naman, ang pinupush niya yung American jobs. So I think people appreciate initiatives, proactive ideas. So I'm not saying our ideas here are all tama at yung iba mali. I'm saying wag tayong mahiya na magtapon ng ideas, and ATF should focus on the pandemic, but there should be other people planning our medium and long-term transformation into the new Philippines and the new economy that we want. Naku, maraming salamat po, House Speaker Alan Peter Cayetano, sa napakalaman na naman na mga impormasyon na ibinigay po ninyo at ibinahagi sa ating mga kababayan. Any parting message po para sa ating mga kababayan, Speaker? Well, salamat sa oportunidad na to, and as I said, no, prayer moves mountains. Even sa bakuna, kahit nahuli tayo, let's pray no, na dumagdag yung manufacturing. Johnson & Johnson, di ba, nag-apply na sa atin. At least yun, 1 dose at napakataas din ng efficacy. So, during this time, Sherwin at Leo, napaka-importante magkaisa tayo. Ang dami natin pwedeng pag-awayan at ang dami natin pwedeng awayin sa puntong ito, no? Pero siguro po dahil sa pandemic at dahil sa oportunidad na binibigay din ito sa ating ekonomiya at pagbabago, sana po magsama-sama tulong-tulong tayo. God bless you po. Salamat sa inyong programa, Timpilan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:39 at oras na batian si Sharon Alparo ikan sa DZRH Manila sa interview with Congressman Alan Peter Cayetano. Kantuanta si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kantanan sa palayag ni Goblakson nga nagalaom nga matagan hostisya ang pagpatay kay Provincial Consultant Marton Cui. Marton nakamuno gidman nga magpapili alkalde sa Baluasang Tubuso suno sa gobernador. Irong latest subong si Mark Cui ang utod sa ni Marton ang nagdangop na sa NBI sa pagpatigayon sang investigasyon sining aga gidlaman. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, ang pag-request ako na pagpangabay sang manghod ni Marton Cui nga si Mark Cui na separado nga investigasyon sa National Bureau of Investigation kon NBI Bacolod. Bali request palang Aksyon Rex na balik na gina-finalize para nila ang ilas rin nga mga documents, no? Kay naistorya man na ni Mark Cui sa kay Governor Bong Lacson subong aga. Una ang napangabay ang manghod nga kung pwede ang NBI magapatayaw sa separado nga investigation. So sa report Aksyon Rex nga formal nga pag-request ng itya bali wala pa na matigayon. Kinakulo kompleto pa nila ang nagakaigo nga mga requirements. Sabay naman sang reaction sang gobernador na siya kesa nakipot kisa Aksyon Rex sa natabo ni kay Marton Cui. Pati siya gani uwagid nagalaom nga naglabot kisa sa punto nga patyon ang isa sang iyang provincial consultant. Ang ginapangabay lamang, ginapangamoy man sa gobernador nga hostisya, pagatang hostisya sa kay Cui kag sa pamilya sili. Number 1, dapat mawalan gid kung sino yadtong nangamot kibla sa pagtiro. Ikadua, sino ang sa likod sini kung may aragin man. Ikatatlo, kung ano ang pinakamotibo. Si Lacson nag-istorya naman sa bahin sang mataas nga pamunuan sa PNP dere sa Nogpo, pagi kay Sir Palge, kag gin-activate Aksyon Rex ang Nogpo kaya may aragaan niya sang Special Investigation Task Force. Ang baldi Governor Bong Lacson gin pa reactivate lamang ina ni Nogpo Director Palge. Ang sabahin naman sang lead Aksyon Rex or bisan mayura lang sa dalagan sa investigation tiway pa so far sa information nga nabaton ang ato sining gobernador insert o blanco pagit, no? Ang ginalauman sa gobernador nga kabay kung pwede mapa
Kasi di kag mahabagan plasing medyo mayura kag may klaro man kung nanugid ang sa likod sa literan. Yari si Governor Bong Lacson, kalakip ano pangisorya niya, tod ni Marton, si Mark Way. Governor Bong Lacson. I think the only justice that we can give Marton and his family is to find out who the triggerman was, who was behind the operation, and why. Why was necessary to take the life out of Marton. I again extend my condolences to the family of Marton, and I do hope that, like those other incidents of similar nature, there will be actually a result of the investigation. Last night, the Colonel Falke already said na ang special investigation task force niya deactivated na, and then the former board member and now city councilor Mark Cui, the brother of Marton, also requested if NBI can also do a separate investigation. We have carried that out already. We've asked NBI. We're just finishing the necessary document for that request with NBI. Hopefully, with two investigations going on, hopefully we will be able to determine, at the very least with the Manwa, the person behind this incident. Nabalawang Aksyon Rex nga si Marton taga-sunod sang San Carlos kag kilalang-kilala sa bahin sang 1st District sang Negros Occidental. From time to time naga-istoryahan ay ginisaliya kag nagakita ay gid ni Governor Bong Lacson. Ay ara Aksyon Rex Beskidman or damo na gani nga beses nga nakamuno gid man kay Lacson ni si Marton nga mapapili badalagan bilang mayor dara sa Panosang Tubuso nga sakop taga Tubuso na sa Aksyon Mar? Taga San Carlos City, di 1st District nga sakop ang Tubuso. Kilala sa Sorex dila yan sa San Carlos kundi pati sa Banwa sa Tubuso kaya magkabig man nga may dako nga papel si Marton mo. Grupo politikal nga ginapamunuan man ni Governor Bong Lacson. Tiambal ni Gov, yes, nakamuno na sa sakon. O galing ang reaksyon ni Gov, kakadlaw lang si Gov ya. Kakadlaw na siya ang hambal ni Gov, huraton na lang ang filing sang certificate of candidacy. Balikan ta si Governor Bong Lacson. You know, every time he mentions that, I would always laugh na lang, no? But he would always say that in every election. So, ako, I will say na lang, ulap na lang sa fighting of certificate of candidacy. No? So, I did not take that seriously. Agad man gin seryoso tanto sang gobernador, no? Ang ineng masabi nga pagbuno sa yan ni Marton, plano magkapili bilang alkalde sa Banwa Santo Buso. Ang ginakabalak-an Direksyon Rex pati si Governor Bong Lacson gako gading gakabalaka siya. Ang sa question bala ano ka confident ang gobernador nga matagan siya ining pagpatay kay Marton Cue. Ang balya tuman kanubo kay konbasihan aga katabo nga krimen nga pagpatay diri sa Negros Occidental kalabanan wagid sang kasolbaran ay sang hustisya nga naangkon ang pamilya sang biktima. Balikan ta si Governor Bong Lacson. Well, if we speak of confidence, it's very low, considering that incidents of similar natures have not been resolved up to this day. I don't think the families of those who passed on in previous incidents are happy, with the results or the results of the investigation or the non-result of the investigation. Although confidence is not high, but there's no other recourse but to trust on these authorities who are undertaking the investigation. Luwata lang karon sa Aksyon reports after operation nga malapot naman ang pamuno ang department head sang hospital operations department kapati nagasurvey ni subong si Marton Cue bilang isa ka provincial consultant ni Governor Bong Lacson angot sa hospital operation. Pata malapot karon ang hospital operations head nga si Dr. Leonardo Eusebio kung bala may panibagko nga instruction siya si Gov Lacson kag may ara sang epekto sa operation sa hospital ining pagkadula lungkot pagkapatay ni Marton Cue. Ang Aksyon gikan sa Kapitol Aksyon na maro ni Herubaya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:47 ang aton oras. Santon Plaza Balsopan na iho pampakinis Tuan tang balita ni Aksyon ay din abuso sa patrol ni may kangtanan sa COVID-19 bed capacity sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Amat-amat na nga raga kapunohon. Amuning sadya kung mapuno ni kagway na tabulutangan sini. Ay, puwerte. Sige, kantuan talang balita ni Aksyon ay din abuso sa patrol. Aksyon ay din. Action Rex, ginapalayag ni Dr. Julius Drilon, Medical Center Chief sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Nga di nag-amat-amat na Action Rex, nga nagakapuno ang COVID-19 beds sang hospital. Mangod sa liwat nga pagsaka man sang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sila kay Drilon, Action Rex, 107 ka bed capacity. Mayara na lang sang bulubanta 40 ka mga COVID beds ang available. Dugang pa ni Drilon, dutay na ng Action Rex. Kagati. Yes, Action Rex. Siring ko ti way kita nami mo mag-action na. Correct, Action Rex. Ang baligani, ang mga pasyente nga na-admit, 90% diri Action Rex ang mayara sang mild to moderate nga mga sintomas sang COVID-19. Kag tisuno kay Drilon, nagsapol naman sa Action Rex upod ang mga opisyal sang syudad sa Bacolod, kag iya naging hambalan nga kung hindi pagid pagpasanyugon ang public health prevention kaangay sang contact tracing kag isolation, paabuton gid nga mas magadamo pa ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Dugang pa ni Drilon, base sa ila computation Action Rex, ang syudad ang dapat nagapadala sang hindi magnubo sa 150 ka mga swab samples para itest sa kada adlaw. Apang ang nagakatabo sa karon, yara na lang Action Rex sa bulubanta 80 tubtob 90 ka mga swab test ang ila ginatest kay amo malang na ang ginapadala. Ti nahibaluan magka-test sang 800 tubtob 1,200 ka swab samples ang COVID-19 laboratory sang hospital. Pamatayan natin ang Action Rex si Dr. Julius Drilon. Nagkaamat-amat ang rapos na mga number of beds available. Pero mga 90% of them are mga mild to moderate. Mga sintomas, no? So, we are still okay in that sense. But we are also upgrading our prevention control processes inside the hospital. Kabayan na Action Rex sa pagpahayag man ni Dr. Julius Drilon, kagatingin kuha na naman ang Action Rex ang opportunity sa pagpamangkot bala regarding dira sa outpatient department nila kay nas ang gagahon liwat na naman nalabyan Action Rex damo naman liwat sang pasyente nga aga para nagalinya sa gwa. Nagapangayo gid Action Rex ang paghangot si Dr. Julius Drilon kag ang hospital bangod sang pagsakaliwat sang kaso sang COVID-19 diri sa syudad. Ang una Action Rex nga 120 nila nga maka-accommodate sa isa ka adlaw. Ginimo na lang Action Rex isa na lang kagatos sa kada adlaw. Kag 60% ang allotted Action Rex para sa mga pasyente out of town kag 40% ang para sa mga taga-syudad sang Bacolod. Kag first come first serve basis gini Action Rex, wala sila sang mahimo bangod nga hindi man pwede Action Rex nga
lainon nila ang ilang mga sistema nga amo na Action Rex ang isa sa nakita nila nga solusyon para hindi man maapektuhan ang mga personnel daan sa hospital kag ang iban nga mga pasyente nga ara na admit sa hospital. That's why nga naghambal sa Action Rex gani para naman sa mga sa percentage nga allotted sa syudad sang Bacolod kung tani kuno i-utilize ang mga barangay health centers Action Rex kay na-identify nila nga sa 61 ka barangay diri sa syudad sa Bacolod may 29 ka mga barangay healthcare centers pero mayara gid lang sang 13 ka mga doktor which isa ka problem Action Rex nga na-identify nila ni Dr. Drilon kun naa damo sa gihapon sa mga taga-syudad sang Bacolod nang nagapangayo man sang bulig kag nag-avail sang serbisyo sang hospital. So far Action Rex amo na ang hambal ni Dr. Drilon pero tihaman niya please bear with us kay hindi malang ni siling i-accommodate pa ang mga nagakinahanglan gid no pero ginaprotektahan man ang ila sini nga mga personnel kag ang iban pa Action Rex nga mga pasyente nga ara man dira kung OPT ang paghambalan. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa Balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:54 na nga tunuras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Standby na sa report ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center kag ang BCP Ota Aksyon Eden Abuso standby no kag ang ato sining mga out of town reporters may tisi anay kulang balang imo sining lawas ang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masigurado. Ayos, daligid lang sa mga kaaksyon ta kay Madam Susette Alunan, Iderica Fort sang OTTG, may lang pagpamati, Len Cordero, sa Jara Kuwait, Gamonitor, Len Cordero, no? And sa kay Jomi Hinet Bailado, may lang pagpamati. Kay Mama Balquinto, sino na mabulig sa mga pigado kag indigent sa San Carlos kon dako bil sa ospital kay napatay na si Sir Marlon Qui. I don't know kung ano nang munang pinakadako gid no nga responsibilidad no. Muna sige lang ba si kung may ara pa man isunod nga mapungko dra. Mama Balquento, no? Sa kay Cresville Matreyes, may lang pagpamati da sa East Homes 3, Barangay Estefania, Bacolod City. Kay Rodney Harder, may lang pagpamati, Rodney Harder. Okay. Thank you, Gid Mama Balquento sa mensahe. Dennis Richard Tiboroma, compare mo pang USA sa Pilipinas ba? Sa kay Congressman Alan Peter Cayetano ni Kelly Gilly, welcome gid ma'am, dinner na, keep safe. Alin sa kay Alex Montesa, salamat gid Sir Alex, no? Dave Martinez, bakit hindi pa na-raid ang Maharlika sa Taguig? Known naman yan sa Cebu. Hindi ko gets gid masyado, no? Iti layo-layo man di sa aton mo. Okay, si Ma'am Jelly, Kelly Jelly, monitor man. Thank you gid kuno kay Alex Montesa sa greetings, no? Joel Aguirre Tuason, lingi Aksyon Rex nagtinikal naman si basta lapit na kuno election, tikal naman siya. Sige, salamat gid toto Joel Aguirre Tuason. John Taylor, may lang pamati, no? John Taylor. Kay Yorb Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid Yorb Quiniol, no? And sa kay Mary Dave dira sa Hong Kong watching live, no? Thank you so much Mary Dave. Merly Gonzaga, may lang pamati Merly. Kay Toto Aldrin Diamante, may lang pamati Aldrin Diamante, no? Kay Ariel Alagora, salamat gid parekoy, no? Kesonia Latada, daghang salamat sa update, halong lang kita. Halin sa kay Kizonia Latada. Ronnie Mananghaya dara sa Hofof, Saudi Arabia, salamat gid sir. Ronnie Mananghaya. John Resisio, Josephine Rice, ahay nga kapos na lang magpatay tao subong man, pigado man or manggaran, no? Josephine Rice. Thank you so much Josephine. Christine Minyas Villalobos, may lang pagpamati dara sa DSB. Jomar Idolag, may lang pagpamati dira sa Sipalay, si Jomar Idolag. Leonila Tarosan, live sa corner Gatoslao, San Sebastian, diri sa siyudad sang Bacolod. From Leonila Tarosan. Sakay Susette Pahi Marhen, may lang pagpamati sa Barangay 30, Madam Susette Pahi Marhen, no? Great siya lang mga relatives siya sa Manapla, Pamilya Bolivar, Obregon, Sigumpan, Gallo, Pamplona, Diaz, kag Jolingo. Monitor lang sila, salamat gid. Thank you gid Madam Susette Pahi Marhin. Carlito Heradjor, may lang pagpamati Carlito Heradorne nga apelyido mo kung Heradjor, no? Raymar Biranyo Lingoste, may lang pagpamati Raymar. Alex Fuentes present naman, and Robert Roma, Arienho Delton, sana matapos ng virus Rex pag-abot sang eleksyon. Ambot lang kung matapos na. Okay, thank you so much sa Arienjo Delton, no?
Sa kay Jenny Granada, may lang pagpamati kay Ligaya and Jenny Gonce sang Lakasiliana halin sa kay Claire Rania Granada. Salamat gid, no? Okay. Sa kay Elias Bandada, good morning Aksyon Rex. Ramadan na di sa amon sa Saudi Arabia, gab ilang kaon na mundi kagagahon Aksyon Rex. Okay. Salamat gid Elias Bandada. Lisa Monte Castro, may lang pagpamati, wala sila kaon kagainom sa Rex. Ang kaon nila mga 6 sang gabi. Okay. Lisa Monte Castro. Okay. Si Arienjo Delton pa shoot out lang sa Bacolod sa Barangay Singkang Airport. Zone 1 Kalong-Kalong ni Airport. Zone 1 Kalong-Kalong Airport. Halin sa kay Arienjo Delton. Kay MGS Candido Heldore, may lang pagpamati. Okay, sa kay Gian Resisio, why na? Tapos ng iban, disgrasya ng iban. Sa iluan to ano isa dalawang portion no? Kay Julius Renier Istares, Barangay 31 listening. Salamat kay Jules Renier Istares. Kay Richard Dait Pacheco, may lang pagpamati sa Dait Magallanes family sa La Carlota. Salamat gid Richard Dait Pacheco. Sa kay Lilia Taton, no? May lang pagpamati sa Gardenville, Tangob, Lilia Taton. Kag Gardi Hondrales, may lang pagpamati Gardi Hondrades dira sa Sitio Tabadyang, Minoyan, Morsia. Marites Tolentino, watching from Baler Aurora, hay lang dira sa Punta Salong, Manapla, sa Bignay family. Salamat gid Iha Marites Tolentino, no? Thank you gid. Sige. Ang iban sini pakarunantan lang niya. Ipadala lang mga mensahe ninyo basi may time kita karon tirahon tay ni, no? Dali gid lang mga ka-aksyon, standby ay sa aton sini nga pagpanumbalik. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus,
hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikita. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad, isa naman ka
pangsunog nga bakho diri sa isa ka lugar sa Negros Occidental. Karon dugay-dugay lang update sini kay on the way na sa Aksyon Dale Salazar Aksyon Nixon Tahom sa area. Grabe man yun. Initially mga bakho ning ginpangsunog naman, no? Sang mga ginaligar miyembro sang armadong grupo. Ay nano ini nga sitwasyon do hindi mo maintindihan. Sige, karon lang dugay-dugay kantuan tanay sa Aksyon Art ay hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center concern sa mga returning OFWs o ROF returning overseas Filipino workers nga ginapalabot sa mga opisyales sa Bacolod ng talakay sa meeting sa ngiyos sining nga aga. Yari ang counter sa report ni Aksyon Art ay hopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Rex, isa ina sa nakip sa meeting karon iya kaaga no, sa Zoom meeting sa Bacolod Emergency Operations Center. Sa din nangin ginapit man diring participants si Councilor Israel Isig Salanga nga siya ang nagabulig no, para sa mga returning overseas Filipinos o kung mga ROF. So, after naging grant na naman ang dugang na moratorium para sa pag-travel pauli sa mga ROF, dala na diri ang apor kag mga LSI, no? Sa dinti until April 19. Sa din ang pinaka-concern din ginapadangat sa mga ROF, amo ni Aksyon Rex ang ila sining pagkuha na sa RT-PCR test nga kon ma-extend o kung bagod siyang extension mapasar na ang result nga nakuha nila. So ang resolution diri sa Bacolod Emergency Operations Center o punta sa DOH kagiban pagid nga mga ahensya sa gobyerno nga naga-akto sini di may mga consideration nga ihatag kay unlike sa taga mga OFW ini sila yung ginasakdag sang kuha mo sa ila sining paggasto, pati ang ilang mga hotel. Pero sa part sa mga ROF, sila yung Aksyon Rex personally ang nagalukdo sa gagastuhanan dito sa area sa Metro Manila. Now, pastar ko lang ni Dugang karon na para at least may arap pagkikasupon kay reaksyon man si Dr. Chris Surungon partida sa mga nabaton diri nga vaccine. So, ari porsyon no, sa confirmation sa palayag ni Councilor Israel Salanga. Starting today until 19, ang returning resident, APOR, and ROF included sa moratorium. Kung tiningon, wag isang inbound new flight no, sa tatlong mentioned a while ago, except for OFW. 136 ang nagpuling OFW sang after ginalit ng moratorium, and yesterday, ng mga almost 100 man. Today, sa panayag ni Councilor Israel Salanga, tukan sa nakaroon na detalye, kaya plastar niya, parte sa mga concern diri kada appeal man, sa pamilya, na nagareklamo kang nagapadangat sa iya, tila inya ang sitwasyon sa ROF compare sa mga OFW. Dugang mga balita, karoon sa Bacolod City Hall, bandayan sa Aksyon Report sa afternoon edition, ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tahihupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Art ay hopon balita gikan sa Bacolod City Government Center Life Extension Vitamin D3
Uso sa BCPO ni may kang tanan sa kapulisan upo ng City Legal Office nagtukod sang task force nga hugot nga mag-implementar sang health protocols sa 3 ka mga mayor nga merkado diri sa syudad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Rex, nag-umpisahan na sa kapulisan kag representante sang syudad ang pag-orient man sa mga katapos ang gintukod ni task force nga mong istrikto nga mag-implementar sa health protocol sa 3 ka mayor nga merkado sa syudad. Sulod kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sa Bacolod City Police Office, sa ila pa nga pagsapol kag pagtuon man sang sitwasyon sang syudad sang Bacolod na identify sang Emergency Operations Center nga kalabanan sa ginhalinan sang COVID-19 cases. Ang bakod sa pagwa-sulod sa mga bumalakal sa mga merkado kag nahiluan nga hindi tanan Aksyon Rex ang residente sa syudad sang Bacolod. Dugang panilyada matapos ma-implementar sa 3 ka merkado kag mangin epektibo ipatuman man ini sa mga submarkets diri man sa syudad. Nakasugtan man sa Deliada kag Executive Assistant Ernie Pineda nga magasapol kada Biyernes nga adlaw para sa assessment kag mahibaloan kung ano ang dapat bag-uhon kag ano ang mga idugang pa nga pagsulundan para makabulig sa pagpahagan-hagan sa COVID-19 cases. Pamati naton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Subong, amo lang man sa ang concentration namon sa 3 ka major market. Bali, ginorient nato ng mga pusarato ng task force para mag-implement sa mga protocol sa central market o sa 3 major market nato and at the same time para ma-empower ng sila kasi ang observation nato na kung sila lang Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eden. Kamustang kaso ni Christian Tulot na file na? Wala pa Aksyon Rex, bali mahulog siya sa regular filing bagod nga nagahulat pang pulisan. Ang lapse ang reglementary period dyan nga detention, kay may kaso ni isang atong illegal possession of shabu, no? Yes, Legal may drugs? 9165 man siya. That's why Aksyon Rex under custody siya gyapon sa kapulisan. Pero tig mahulog sa regular filing ang kaso yung murder ng 4 counts bangod man nga nagahulat pa Aksyon Rex ang kapulisan sa affidavit. Sa pamilya? Oo, correct. Aksyon Rex. Kasi we understand ginuna to nila ang pagpalubong man sang ila sini nga mga himata Aksyon Rex. Sige. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ang balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa syudad sang Cadiz. Kag balita ni Aksyon Percival Villamor. Pagkaronan talang ninoy mga balita ninyo. Kailangan lang kita sa tiyempo. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal soap May lang pag-monitor kay paring Alan Navales dira sa Olympia Village. Barangay Alihis, may lang pag-monitor kay Rosalina Arellano Espadero, may lang pamati man kay Alan Loe Himutia, no? Watching live from Linawon, Kawayan, Allen Loe Himutia. Kay Vanessa Mayo, may lang pamati Vanessa.
kay Vanessa Mayo, no? Kag kay Michael John P. Season, no? Salamat gid. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksol kay langgid ko sa tiyempo ho. Dali gid lang ha. Standby, manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
Padayon Aksyon Radio. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon nun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, may lang pamati kay Madam Celedonia Santillan, dira sa La Carlota City. Monitor siya. Sige, salamat gid sa inyo sining pakigupod, kita-kits kita buwas, mga ka-aksyon, diri sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Salamat gid, nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life. Sunod na sa dinigilamang manugay, upod na kay Aksyon ang Defensor. Sa ngalan ni Aksyon, masugaton. Ako naman ang inyo si Ka-Aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. I left Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Aksyon!